Tingnan nyo ang katangahan ng mga tao na ito. Kung hindi man sila tanga, nanggagaslight po sila sa mga tanga po nilang supporter. Sabi nitong Crusette Laureta Chu na lagi kay Sir Yayam Dison, nakakatuwa na makita ang isang PBBM loyalist na napakagaling makipag-argumento eh. Uh, bagamat siyempre ang kanyang pag sa mga DD seats na ito ay sa wikang Ingles, pagpasensyahan nyo na, alam nyo naman Marami po sa inyo ang talagang hinahangad sana na mabasa at mapanood ang mga tao sa wikang Tagalog. Pero may mga tao po kasi talaga na higit na magaling sa pagsasalita po ng Ingles at hindi po nila ma-express yung kanilang sarili sa wikang Tagalog. Kaya try na lamang po natin paliwanag kung ano po yung pambabardagol na nakakatuwa at uh, talagang sipang-sipa itong si Chrisette Laureta Chu sa mga argumento nitong si Sir Yayam Dison. Pero dito, sabi nitong si Crisette Lauretta Chu, kahit pa better si Lenny kay Sara, di pa rin ang 1.6 ton na drug sa ban. Talaga? Nakita mo? Ha? Di ibig sabihin sinungaling ng Philippine Drug Enforcement Agency sa huling datos officially na inilabas po nila? Ha? Kasi ito po yung huling datos eh. Panoorin po natin ang balita mga tol. <coughs> Inilabas na ng PNP ang opisyal na datos ng mga nasabat na shabu sa Alitagtag sa Batangas. Ayon sa tagapagsalita ng PNP, pagkatapos ng inventaryo, lumabas na 1.4 tons ang opisyal na timbang ng na mga nasabat na droga. Tingnan mo, ang tanga mo po talaga. Hindi ka nanonood ng balita. 1.6 tons ang pinalalabas mo dito dahil sa katangahan mo, naniniwala tuloy yung mga tanga ding supporter mo. Oh, narinig mo yung balita, 1.4 tons na lamang. Kasi yung unang pinahayag ng ating Pangulong Bongbong Marcos, estimated lamang yon. At kami ng mga, mga content creator, syempre magbabase din kami sa estimated quantity at amount. At yan ay binalita naman ng mainstream media. Kaya walang pagsisinungaling na ginawa si Pangulong Bongbong Marcos. Kung meron man marahil na nagkulang, hindi si Pangulong Bongbong Marcos yon at bahagi naman iyon. Nang tinatawag na proseso. Estimate nga eh. Bakit nyo palalabasin na nagsisinungaling at nanluloko si Pangulong Bongbong Marcos para lang mahigitan si Rodrigo Duterte? In fact, kung yan ang argumento ninyo, napakalaki ninyo talagang mga gaslighter eh. Kasi yung sinasabing pinakamalaking naitala sa kasaysayan ng Pilipinas na 11 billion pesos sa panahon ni Rodrigo Duterte, Nangyari yon sa kandak ng police checkpoint operation sa Quezon province. Tapos ngayon, ito nangyari sa checkpoint operation. Kikwestiyonin nyo ngayon yung checkpoint ng ating kapulisan. Bakit hindi nyo kinwestiyon yung checkpoint ng panahon ni Rodrigo Duterte, yung checkpoint sa Dabaw sa pakikipaglaban sa ilegal na droga. Tapos ito ngayon, porket successful ang police operation sa panahon ni Pangulong Bongbong Marcos. Kikwestiyonin ninyo nga bakit daw sa checkpoint dumaan. Nak nang teting talaga tong mga DD sheets na ito. But anyway, panoorin muna natin ang latest na balita ko po niyan. Nilinaw rin nilang mula sa inisyal na 13.3 billion pesos, napagalamang nasa 9.6 billion pesos ang halaga ng mga ito. Patuloy pa ang investigasyon ng PNP kung saan galing ang mga droga na tiyak daw ay hindi rito sa Pilipinas. Oh. Ayon naman kay DILG Secretary Benjur Abalos, nasampahan na ng patong-patong na kaso ang driver okay. ng man. Oh, nasampahan na ng kaso. ah Sa panahon kasi ni Pangulong Bongbong Marcos, hindi kinakailangang pumatay para lamang maging successful ang pakikipaglaban sa illegal na droga. Kaya tama lamang po ang sinasabi dito ni Pangulong Bongbong Marcos. Panoorin po natin. Baan na kayo sa ginagawa niyo. Basta tuloy-tuloy <laughs> lang kami. Aabutan din namin kayo. Maliit lang ang Pilipinas. <laughs> Nagbunga ang intel-driven operation ng Alitang-Tag Municipal Police Station matapos na maharang sa police checkpoint sa barangay pinagkrusa ng isang ban na may lamang kulang dalawang tonelada ng sabu na may tinatayang halaga na 13.3 billion pesos. Ayon kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr., dahil sa tagumpay na operasyon, hindi anya dapat pangbaguhin ng kampanya kontra droga ng pamahalaan. No, quite the contrary. Why will we change? Look at the success that we have okay. gained. As I said, not only this 1.8 tons, the many, many tons that we have already seized. So it's it's much more than it has been in the past. Uh, so it is the most successful approach to the drug war so far. Ipinigmalaki rin ito na walang namatay sa naturang operasyon. Walang namatay, tama. walang nagputukan, tama. walang nasaktan. Basta't inoperate natin, nandahan-dahan, yun naman dapat ang approach. Tama. Uh, Wala akong masasabi kung hindi tama at mali yung war on drugs kung saan ako'y naging bahagi. Bakit ko sinasabing mali ang naging war on drugs ng Duterte administration? Meron akong personal experience dyan. Dati akong pulis at sinasabi ko sa inyo, dahil sa war on drugs, naranasan ko matalsika ng dugo sa aking mga labi. Makita ang taong nagmamakaawang wag mamatay. Marinig ang mga salita na sinasabi ng tao naglalaro sa aking konsensya yan, mga tol. Sir, meron po akong pamilya, apat po anak ko. Tapos tuwang-tuwa pa kayo. 7,200 plus ang namatay sa actual police operation alone pa lamang yan. At bahagi po ako dyan for several times. Alam ko darating yung karma sa akin soon. Nakahanda po ako dyan. Ako hindi natatakot mamatay. Darating ang karma na yan. Pero habang nabubuhay ako dito, gagawin ko na ngayon kung ano yung tama at dapat. Tuwang-tuwa pa kayo na pinapatay ang kapwa natin Pilipino, eh pwede namang gawin ng ganito? Ikulong ang dapat ikulong, hulihin ang dapat hulihin, gawing makatotohanan? Hindi yung huhulihin? Tapos biglang manlalaban? Naknang teting na yan. Ngayon lang tayo nagkaroon ng matuwid sa ganitong approach sa pakikipaglaban sa ilegal na droga na kaparaanan. At wag natin sayangin ang pagkakataon na ito. Nagkamali na kami noon. Bahagi ako ng pagkakamali na yan. Yung boss ko, wala na. Yung isa kong boss, wala na. Marami na akong mga kasamang wala na. Naniniwala ako, darating din ng panahon na mawawala rin ako sa, buong, sa mundong ito. Pero sana bago mangyari yan, maituwid ko lahat ng pagkakamali ko at saka masecure ko ang kinabukasan ng aking mga pamilya, ng aking pamilya, ng aking mga anak. Hmm? Tapos na naisin nyo ang patuloy na war on drugs na kaparaanan ni Rodrigo Duterte. Kayo mga DD sheets, hindi nyo alam ang tunay na pangyayari. Kung meron mang nakakaalam sa inyo, nananahimik sila dahil maaaring meron silang kapakinabangan. Oh. Kaya e, huwag akong tangahin ninyo. Ha? Wala kayo sa posisyon para sabihin na tama ang ginawa na war on drugs sa panahon ni Rodrigo Duterte. Dahil kailanman hindi maitatama ang mali ng isa pang pagkakamali. The end does not justify the means. Tapos, Itong Pangulo na gumagawa ng tama sa ngayon, wagas kong siraan ninyo. Sasabihin pa nitong Chrisette Laureta Chu na hindi kasya ang 1.6 tons na drug sa ban. Sa figure pa lang, mali ka na. 1.4 lang, official ang sinasabi ng ating authority ayon sa kanilang official inventory. At ito ang pruweba, mga tol. Panoorin po ninyo ito. Ito, kitang-kita, nasakay ng ban na ito ang 1.4 tons na yan na metapentamine hydrochloride or shabu. Yan no? Oh. Nakikita niyo. <laughs> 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 So, yan ang ebidensya. Paano niyo pasisinungalingan ngayon yan, Crisette Laureta Chu? Kitang kita, oh. kasyang ang kasya sa ban. Tapos i-argue ia ninyo, kasama ng mga kapwa mo, didishit. Bakit sa police checkpoint dumaan? Eh bakit sa police checkpoint dumaan din yung 11 billion na halaga ng ilegal na droga sa panahon ni Rodrigo Duterte? Bakit sa police checkpoint din dumaan yung mga nakumpiskang droga sa Davao City ngayong panahon ni Mayor Baste. Nakunang nang teting mga to. Pagpabor sa Duterte, hindi questionable. Pagka kay Pangulong Bongbong Marcos, questionable. Nagpapakatanga talaga kayo eh. Kaya baradong barado kayo rito, share natin to ah, kung paano binaraya ni Sir Yayam Dizon. Ah, maganda ang argumento nito eh. Oh. Kasi sinasabi nitong si Creset Laureta Chu, For all her faults, Imelda Marcos never attacked her husband's enemies. Even Cory Aquino was dealt with grace and magnanimity. And here we have First Lady with harsh words against Sara Duterte when her husband failed to protect Sara from Martin Romualdez. Anak ng teting to. harsh word ba yung narinig mo na si Attorney Lisa naging mabait kay Sarah? Harsh words ba yung sinabi ni Attorney Lisa na ano yung exact word niya? Na kumbaga tablado na. I forgot the exact words of First Lady Lisa. Paki-remind yung nga ako mga tol. Sinabi ni First Lady na bad shot na si Sarah sa kanya. Harsh words ba yun? Nine express lamang nitong si Atty. Lisa kung ano yung kanyang nararamdaman doon sa tao. Eh parang ikaw. Bad shot sa'yo si Pangulong Bongbong Marcos, di ba? Kaya winawalang hiyan ninyo. Oh. Yung mga sinasabi ninyo, ang mga hindi magandang pananalita laban sa Pangulong Bongbong Marcos. Saka, bakit mo sasabihin na dapat protektahan ni Pangulong Bongbong Marcos si Sarah kay Martin Romualdez? Ano ba ginawa ni Speaker Martin Romualdez kay Sarah? Wala. Tinanggal si GMA dahil nagkaroon ng ugong na pinagbabalakan yung kanyang posisyon bilang Speaker tinanggal si GMA. Ngayon, si Sarah nag-react, nagbitiw kagad sa lakas CMB. Kinabukasan, nagsalita pa ng tambalos-los. Sino ang umaatake? Talaga kayo, napakatangan ninyo eh. Tapos, umugong ang confidential funds. Una, okay pa sila ulit. Hawak-hawak pa sa siko ang plastik ng si Sarah eh nung hinatid si Pangulong Bongbong Marcos papunta sa ibang bansa, sa airport. Diyan po sa Villamor. Pagkasundo ulit yung dalawa. Akala naman natin, totoo. Yung, yung uh, pinapakita ni Sara Duterte para kawalang hiyan lang. Dahil patuloy pa rin sa pag-atake yung kanyang mga supporter na katulad mo. Kay Speaker Martin Romualdez. Hanggang sa okay naman sana yung confidential funds pa rin. Pero wala eh. Pumutok yung balita. 125 million pesos na gastos po ito una sa balita 19 days. Pero nagulat tayo during budget deliberation sa Kongreso sa katauhan ni Congresswoman Stella Kimbo, tinanong siya ni Congresswoman Brosas, totoo ba na ang 125 million pesos na gasta sa loob lamang ng labing siyam na araw. Umamin si Congresswoman Kimbo. Pero sabi, sabi niya, nagulat siya kasi hindi pala 19 days kung hindi 11 days lamang. Pumutok na yon ang isyo na yan sa harapan ng publiko. Nagkaroon ng totoong public clamor. Hindi yung sinasabi ninyong magpa-drug si Pangulong Bongbong Marcos ang public clamor na makatutuhanan ay ang paghahangad ng taong bayan na ang 125 million pesos confidential funds na ginasta ng Office of the Vice President ay maipaliwanag sa publiko. Kaya nagkaroon ng pressure at tama lamang ang ginawa ng Kongreso. Yung confidential funds para sa mga civilian agency na hindi naman nararapat, nirealign po ito sa mga ahensya na nangangailangan talaga ng confidential funds. Office of the Vice President, Department of Education, Department of Foreign Affairs, Department of Information and Communication Technology, and no less than, na noon ay hinahawakan pa ng ating Pangulong Bongbong Marcos, Department of Agriculture. Nilipat iyan to National Intelligence Coordinating Agency, the Department of Transportation, Philippine Coast Guard, and National Intelligence Coordinating Agency. Tapos ngayon, gagalaiti kayo doon. Inatake nyo ng inatake si Speaker Martin Romualdez at saka sinabi pa nitong si Rodrigo Duterte na most rotten institution ang House of Representatives. Sino ngayon ang umaatake? Kayo ang umaatake kay Speaker Martin Romualdez. May narinig ba kayo kay Pangulong Bongbong Marcos? Wala. Hindi nakikialam si Pangulong Bongbong Marcos. And how could you say na ikaw o itong si Sara mo dapat ipagtanggol ni Pangulong Bongbong Marcos? Hindi trabaho ni Pangulong Bongbong Marcos yon. Katulad ng ginagawa ni Sara Duterte na hindi niya pinagtatanggol si PBBM mula sa inyo. Huwag kayong maghanap ng mga bagay na hindi nyo kayang gawin sa iba. Hinahanap ninyo na ipagtanggol ni Sara, uh, ni Pangulong Bongbong Marcos, si Sara kay speaker? Bakit? Ginawa ba ni Sara na ipagtanggol si Pangulong Bongbong Marcos sa mga katulad ninyo na mga walang hiyang tao? Naknang teting to mga to. She even compared Lenny who wanted to oust Duterte. Anong kaugnayan nun? Bakit kayo? Gusto ninyong sipain si Pangulong Bongbong Marcos ha? Pagka kayo, pwedeng sipain si Pangulong Bongbong Marcos? Kapag kaiba, hindi pa pwede. Pagka kay Duterte, gusto siyang sipain noon, hindi pa pwede dahil kayo supporter ni Duterte. Karapatan ng kahit sino yan, pero sa isang maayos na kaparaanan. Yon ang pinagkaiba ninyo sa mga pink at dilawan. Sila, ginusto nilang mapatalsik si Rodrigo Duterte, pero dinaan nila yon sa maayos na kaparaanan. Nagrarally sila sa kalsada, pero hindi sila katulad ni Rodrigo Duterte, katulad mo, katulad ni Harry Roque, katulad ni Glenn Chong, katulad ni Pantalion Alvarez, na paglabag na sa batas ang ginagawa para lamang mapatalsik si Pangulong Bongbong Marcos. Huh? Magkaiba. Kaya tama lamang yung sinasabi ni First Lady na mas mabuti pa si Lenny kaysa dyan kay Sara. Kasi si Lenny, kahit paano may delikadesa, eh si Sara, pinagkatiwalaan ng Pangulo, caretaker ng bansa, pupunta doon sa prayer rally na nananawagan na patalsikin si Pangulong Bongbong Marcos at umamin pa yung isang madaldal na abogado na gusto nilang lusubin ang Malacanang noong mga panahong iyon. Huwag niyong isumbat ang pagpapalibing kay dating Pangulong Marcos Sr. Trabaho yan ng isang presidente. Unfortunately, hindi naganapan ng mga nakalipas na Pangulo. Temple kami na nakatulong si Rodrigo Duterte. Pero trabaho niya yun. At kung sumbatan ang gusto niyong mangyari, simple lang, hindi magiging Pangulo si Rodrigo Duterte ng Pilipinas noong 2016 kung hindi sa mga loyalista. Kung hindi sa tulong ng mga loyalista. Yan ang itatak ninyo sa inyong mga utak. Basahin natin ang argumento sa yon nitong si Yayam Dison kasi mas maganda to eh. Ha? Mas personal ito. Sabi dito ni Yayam Dison, Criset, merong ka bang asawa or pamilya? Mahal mo ba sila? I hope tama yung pagkakatranslate ko ah. Do you have a husband or a family of your own? Do you love them? Tatay Pentanil, the Duterte siblings, ang magkakapatid na mga Duterte, and DDS KKK. Anong ibig sabihin ng KKK? Like you, he started the campaign of insulting, belittling, and slandering PBBM and his administration. Kayo naman talaga nagsimula nito. Sa katotohanan mga tol, hindi po kailanman tayong mga PBBM supporter at mga Marcos loyalist umatake sa mga Duterte. Ako in particular, wala po akong ginawang pag-atake sa mga Duterte na ako po ang nag-initiate. Lahat ng pag-atake kung meron man ako, counter-aggressive po ito. Ibig sabihin, sila ang nagsimula, tayo'y nagtanggol, at sa pagtatanggol na yan, iniladlad po natin ang katotohanan ng mga kawalanghiyaan ng mga Duterte. Pero hindi po kami gumagawa-gawa dito ng rason o kasinungalingan para atakihin ng Duterte. Kaya nga, sinasabi ko sa inyo, kung meron man akong kasinungalingan na binanggit dito, isasara ko ang anim na page ko at anim na channel ko sa Facebook at YouTube. Ko-close ko yan publicly gagamitin ko na lang yung personal profile ko at papakita ko sa inyo kung paano ko i-delete -de ang mga channel at pages na yan. Dahil may isang kasinungalingan, wala akong sinabi rito. Lahat ng sinabi ko dito nakabase sa balita at nireaksyonan ko lamang ang balita. Kung sinasabi kong mamamatay si Rodrigo Duterte, nakalagay yan sa balita, inamin niya yan. Kung sinasabi kong manyak si Rodrigo Duterte, nakikita naman natin kung ano ang pagtrato niya sa mga kababaihan sa panahon ng kanyang panunungkulan. Sinabi rin sa balita na nung siya'y binata pa, pinasok niya ang kanyang kasambahay, hinipuin ito sa kanyang pag-aari, nagpunta sa CR at dun po tinapos ang kanyang kahibangan, ang kanyang kamunduhan. Kung sinasabi ko na si Rodrigo Duterte ay Lord of All Drug Lords, yon ay nakabase sa mga pahayag nitong si Arturo Las kung sinasabi ko na monster si Arturo, si Rodrigo Duterte, ayon ay dahil kay Arturo Las Cañas. Ang mga pahayag na yon, bahagi iyon ng ebidensya na isinampan nilang kaso dito kay Rodrigo Duterte sa International Criminal Court. At isingit ko lamang, sinasabi ng mga medyo nakakaalam sa bagay na yan na maaaring lumabas ang warrant of arrest nitong si Rodrigo Duterte ngayong Mayo or June 2024. At sana mangyari yan. Going back, dito sa binabasa po natin, kayo ang nagsimula. Ininsulto ninyo, minaliit ninyo, winalanghiya niyo si Pangulong Bongbong Marcos at ang kanyang administrasyon. To the point of calling him names like Bangag, Pulburonic, etc. At nangunguna dyan ang poon mong si Rodrigo Duterte. And pinanawagan nyo pa na magbitiw si Pangulong Bongbong Marcos. At ngayon, gusto ninyo ang kanyang asawa maging mabait kay Sarah at sa kanyang pamilya? Baliw ba kayo? Sana tama yung pagkakatagalog ko dito. Ha? Basahin ko ng English. Asking him to resign and you want the wife to be kind and nice to Sarah and her family. Are you nuts? After almost two years of keeping quiet, this is the first time that she agreed to be interviewed by media courtesy of the lucky man, Mr. Anthony Taberna. It is definitely another accomplishment and milestone in the storied career of Mr. Taberna. Of course, the wife is mad. Of course, she'd raise hell. Of course, she'd defend her family's honor. Of course, she'd protect her husband and her family from all your bullshits. Hindi mo ba gagawin yon, Chrisette? Wouldn't you do the same? Eh ang mga Duterte nga, hindi mo pamilya o laber or what, but wagas kang dumipensa ang asawa pa kaya ng Pangulo. I think you ought to have your head examined. You are losing it, Crisette. Just an unsolicited advice. Tama yung sinasabi dito nitong si I.M. Dison. Crisette, meron ka bang sariling pamilya? May asawa ka ba? Ilagay mo ang katayuan mo sa katayuan ni Ator ni Lisa. Sasabihan ng walang hiyang si Rodrigo Duterte na bangag at adik ang kanyang asawa. Pagbibitiwin ito, iinsultuhin ito at kung ano-ano pang mga kawalang hiyan na pinagsasasabi ni Rodrigo Duterte. Anong mararamdaman mo kapag kaganoon ang sinasabi sa asawa mo? Wala kang kwentang asawa kung hindi ka makakaramdam ng sama ng loob o hindi mo ipagtatanggol yung asawa mo. I do not know kung masama ang loob ni First Lady. But kitang-kita natin na pinagtatanggol niya lamang si Pangulong Bongbong Marcos. At yun ang nararapat para sa isang asawa. May asawa ka ba, Crisette? Gusto mo ba wawalang hiyain ang asawa mo? tapos mananahimik ka lamang? Anong uri ng pag-iisip yan, Chrisette? Naknang teting tong tao na ito. Pagka papabor sa inyo, okay lang. Pagka hindi pabor, aatakihin ninyo. Kung gusto ninyo ng tamang kritisismo, gawin niyo ito sa maayos na kaparaanan. Di ba, nagpapakilala kayong mga matatalino. Yun naman ang sinasabi niyo palagi eh. Partikular ang boss mo na si Rodrigo Duterte. Hahamak-hamakin nyo si Pangulong Bongbong Marcos. Second year lamang ang, pinag -ang natapos. O, anong gusto nyong palabasin doon? Mataas ang pinag-aralan ninyo. Pero tama ulit si Yayam Dison. Educated si Rodrigo Duterte, maybe ikaw, educated ka, pero uneducated kayo. Nakunang teting to mga to ang pag-aaral o ang ating pinag-aralan, titulo lang yan. After all, huhusgahan tayo sa ating mga sinasabi, sa ating mga ginagawa, sa ating kakayahan. Tingnan nyo yung abogadong pinagmamalaki ninyo na top performing secretary at magaling para sa inyo. Naknang teting na yan. Ito ba? Ganito ba ang antas ng inyong pamantayan sa kagalingan, katalinuhan ng isang tao. Napakatalino ng pagtingin ninyo sa mga Duterte. Partikular dito kay Sara Duterte. Oh, ipapakita ko na naman tuloy itong video na ito. At sana, mapigilan kong hindi matawa pero sinubukan ko ng hindi matawa. Talagang hindi ko mapigil na hindi matawa. Kasi Grabe naman mga tol, napakasimple lamang nung tanong. Baka mas maunawaan ko pa siya kung hindi siya miyembro ng gabinete eh. Ibig sabihin, incompetent. Kasi hindi alam kung ano yung tamang pagsagot doon sa katanungan. Tinanong siya, anong masasabi mo sa naging sona ng ating Pangulong Bongbong Marcos? ine ko na ang magiging pagsagot dito nitong si Sarah may kaugnayan sa Department of Education kasi siya ang kalihim ng Department of Education. Eh ano ang napala natin dito? Pakinggan ninyo muli mga tol. Final note. Um ma'am Vice President, uh could you just uh, give us your thoughts on the State of the Nation address? Um yes. So initially uh the SONA, the SON the State of the Nation of uh, President Marcos. I think uh, everyone or many of those who do not understand economic numbers were overwhelmed with the number <laughs> anong kaugnayan ng pinagsasabi mo sa Department of Education na pinamumunuan mo para itong estudyante na binigyan ng assignment tapos hindi nag-aral eh nang tanungin ng kanyang profesor, eh sir eh, ganito po kasi yan kwentong kutsero na his istoryahi na ika nga oh Parang ganito. Pero sa totoo lang, habang nagsasalita hanggang sa ngayon, ha, kapag ka pinanonood ko ito, itong pagsasalita nitong si Sara Duterte, parang ako ang nangliliit sa kahihiyan. Eh. Pero imo, vice-presidente ka, kalihim ka ng edukasyon, abugada ka, tapos ganito ka sumagot. First, in the first part of uh, the speech, that that was, I think, the reason why it, take, it, took a, it took a, long time for people to. It took, it took. <laughs> Kaya nagiging memes tuloy yung itok-itok ko. Itok-itok ko. anak ka ng teting na itok-itok na yan? Start clapping because uh, the economic part was uh, in the uh, beginning. And many people really do not understand economic numbers. But, uh, and um, another um, observation of mine uh, was uh, immediately after the... Ay, naku. Oh. Uh, speech uh, of the president while i was going home i was talking to one of our writers in my office and i told him that writer na hindi siya sumulat. <laughs> i really liked how the speech was written because i do not write <gasps> that know. way and I truly appreciated uh, the form uh, that, that speech was um, composed. In and... hindi talaga nag-aaral ng assignment ito si Sarah. Kaya, kanina ko ba nabasa yon Kudos doon sa undersecretary at assistant secretary ng Department of Education. <laughs> Sila talaga yung nagtatrabaho. Pero kung pinag-aaralan mo man lang yung mga report na binibigay sa sa'yo, Napakasimple lang ng pagsagot nito, mga tol. Tinanong siya anong masasabi niya sa Sona. Hindi niya kinakailangang reaksyonan pa ang ibang mga bahagi ng sinabi ni Pangulong Bongbong Marcos. Hindi kakayanin ng oras. Dapat, dapat generan stand niya yung performance ng Department of Education sa katanungan na yan. Kung ako natanong dyan, Apat ako ang sekretaryo ng Department of Education. Aba, ibibida ko na sa panahon ni Pangulong Bongbong Marcos, ito ang ginagawa ng Department of Education. Aso lang ang tanong, meron ba? <laughs> Pasensya na kayo, Pangulong Bongbong Marcos. Ha? Wala eh. Wala talaga kami nakikita. Kaya sana, pinakamagandang balita po na may bibigay sa atin sa publiko. Sipain itong si Sarah Duterte dito sa Department of Education eh. Ganito, ulitin natin, mga tol. final note um ma'am vice president uh could you just uh, give us your thoughts on the state of the nation address um yes so initially uh the sona, the son the state of the nation of uh, president Marcos I think uh, everyone or many of those who do not understand economic... Yan lang ba kaya niyong argumento? Parang bata ako? May araw din ako kay Inday? Bakit? Ipapapatay niyo ako? Katulad ng ginawa kay Percy Lapid? Ha? Ah? Pag ako'y napatay, okay lang sa akin yun, kawawa lang pamilya ko. Hindi ako natatakot na matay, mga ugok. Matagal na ako nangarap na mamatay. Sampung taon. Walang araw na gusto kong mamatay. Sa mga operasyon na ginawa namin, ako nagpapauna-una. Naalala ko nung nabubuhay pa boss ko. Sir, ako pointer. Laging ako una, sumisipa sa bahay. Bakit? Desperado ko eh. Gusto kong mamatay para pag namatay ako sa police operation, yung pamilya ko secured ang kinabukasan. Merong pensyon na marireceive. Eh, huwag niyo akong tatakuting mamatay, ha? Ah. Mga anak ng teteng to, mga DD sheets na ito. Darating ang araw na yan, mangyayari't mangyayari yan, at hindi ako natatakot, lahat tayo mamamatay. Huwag natin katakutan ng kamatayan. Pero sana, bago dumating ang kamatayan sa buhay ko, masigurado ko na maayos ang kinabukasan ng pamilya ko. Pero huwag tayong matatakot mamatay, kaya huwag niyo akong tatakutin, mga walang hiya kayo. Pag sama mo, isang tao ha, ikaw na nagsasabi, ang mga daliri mo sa paa at kamay, ulang pa yan sa kasalanang nagawa ko. Walang hiya ka. numbers were overwhelmed with the numbers in the first part of uh, the speech. That that was I think the reason why it, take, it, took, it took it took a long time for people took, to start clapping. It took, it took. Because uh, the economic part of... Hindi nyo maribat ito no. Kasi dito kitang-kita kung gaano kababaw si Sara Duterte niyo. Itok-itok. It nak nang teting kayo, mag-shoutout na nga lang tayo mga tol. Baka makalimot ako, 100,000 pag napikon ako eh. Maraming maraming salamat po sa inyo. Hanggang dito na lamang.